Bago ay pinatupad ang Modified Enhanced Community Quarantine o mas striktong quarantine protocol sa Bataan, nakapagsagawa pa ng coastal cleanup ang grupo ng kabataan sa bayan ng Limay. Ikinaalarma ng Young Bataeños Environmental Advocacy Network o YB ng patuloy na pagkasira ng mga daluyan ng tubig dahil sa hindi tamang pagtatapon ng basura. Hindi rin naman dapat ipagwalang bahala ang datos ng DENR kung saan mula pa lamang sa mga trash traps sa kanilang inilagay sa Bataan, Bulacan at Pampanga ay higit 124 tonelada na ang kanilang nakolekta. Habang lampas 4,300 tons ng biodegradable, residual, recyclable at hazardous waste ang nakolekta sa buong gitnang Luzon. Ang karagatan at iba pang anyong katubigan ay buhay at kabuhayan. Ito ay source ng ating pagkain, source ng yamang dagat, at source ito ng kabuhayan. Kaya kung masisira ito, kakaproblema ang ating pagkain, kabuhayan, at ang buhay sa ating hinaharap. Malaking porsyento rin ng tone-toneladang basura ngayon ay ang mga nagamit na face mask, face shield at gloves. Sa pag-aaral na isinigawa ng Greenpeace International noong unang 3 buwan ng pandemya, ang Taiwan na isang global face mask supplier nakagawa ng 1.3 billion surgical mask, katumbas ito ng 5,500 metric tons ng basura. Sa datos naman ng DENR, ang Pilipinas ay nakakalikha ng 39,422 toneladang basura kada araw-araw. Ang malaking bahagdan na itinatapong basura ng Pilipinas ay nagmumula sa mga tahanan at sumunod naman dito ang mga commercial sector. Batay sa isang pag-aaral ng Netherlands-based organization na Ocean Cleanup, pang-5 ang Pampanga River na dumediretso sa Manila Bay sa mga most polluting river sa buong mundo pagdating sa plastic waste. Nanguna naman sa listahan ng Ilog Pasig.